Magandang hapon po sa inyong lahat. Good afternoon everyone. Kayo po'y nakikinig sa Radyo Migrante. Ako po si Waynes, kasama ang aking mga co-host na sina Jazz at si Ems. Hello. Maganda po tayong lahat. I am Jazz and you're listening to our 4th episode. Today is April 2nd, 2023, and just so you know, bukod sa observance of Holy Week, this month is also Earth Month. Pag-uusapan natin kung bakit importanteng pahalagahan ang ating daigdig, kalikasan at lupa. At pag-uusapan din natin kung ano ang connection nito sa struggles of peasants, Indigenous peoples, and migrant workers. Also, marami tayong mga bagong segment katulad ng pag-aaral ng ating history at pagdidiscuss ng mga trends. Pero meron pa rin na mga original segments na we've kept in the show. Di ba, Em? Yes na yes. Siyempre, nandyan pa rin ang balita, music break, pulso ng migrante, at ang featured interviews. Tama, at this week, muli nating makakasama si Lourdes de la Peña, isang babaeng Pilipinong migranteng manggagawa dito sa Canada na mula sa pamilyang magsasaka sa Pilipinas. Tunghayan yan, mga kababayan, marami tayong matututunan sa karanasan ni Ate Lourdes. Sige Wayne, ano ba ang mga nagbabagang balita ngayong linggo? Para sa mga nagbabagang balita para sa ngayong linggo, ang una nating balita, from Rappler, Project Gunita uncovers untold martial law horrors in Cebu. Ibinunyag ng Project Gunita ang maraming kwento ng kalupitan at pang-aabuso laban sa mga magsasaka, union organizers at mga estudyante sa Cebu. Ang Project Gunita ay isang activist archival group na nagsimulang mag-digitize ng mga dokumento at storya na maaaring mag-contribute sa fact-finding efforts sa panahon ng martial law. Ayon sa mga martial law survivors sa Cebu, umaasa sila na itong Project Gunita ay makakatulong sa kanilang claim with the Human Rights Victims Claims Board at matanggap na ang compensation na nararapat sa kanila. Yeah, meron nga daw mga 20 farmers na taga Asturias, Balamban at Danao City na inakusahan na members ng NPA. Halos araw-araw nga daw na inire-report ng iba't ibang publication na gaya ng The Freeman at The Republic News ang tungkol sa paghuli, pag-torture at sa trials ng mga magsasaka, pero never na lumabas ang mga istorya tungkol sa mga pagpatay sa kanila at sa kanilang mga magulang, no? Oo nga, at alam mo ba, hindi lang sa Manila nagkaroon ng EDSA protest. Meron din sariling FQS or First Quarter Storm sa Cebu. FQS, yan yung panahon noong early 1970s na nagkaroon ng series of massive protests against the Marcos administration, di ba? Oo, yun. Malaki talaga ang naitutulong nitong Project Gunita, no? Para sa mga di pa ito alam, check out nyo yung website nila. Marami kayong makikita doon. At para naman sa ating pangalawang balita, from Rappler, ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, police chief arrested due to estafa cases. Ang Bangsamoro Chief General na si John Guyguyon ay iniresto ng Criminal Investigation and Detention Group o CIDG dahil sa kanyang koneksyon sa dalawang sindikatong estafa cases. Nung una, ayaw daw i-defend ni Guyguyon ang sarili niya pero kinailangan niya daw gawin, quote, to be fair to the Philippine National Police, end quote. Sinisi niya ang isang non-profit na organisasyon para sa kanyang pagkakasangkot bilang isang incorporator sa grupo noong 2018 at iginigiit niya pa rin na nadamay lang daw siya. To be fair to the Philippine National Police pa talaga, ha? Well, I just hope na this wouldn't be another example of police impunity. Para naman sa pangatlo at huling balita, from the Philippine Reporter, New Immigration Operation Center in Philippines, part of Canada's bid to attract more skilled workers. Bilang parte ng Canada's Indo-Pacific strategy to stay on top of the global race for healthcare labor, nagbukas ang Canada ng bagong Immigration Operation Center sa Manila para mas maka-attract pa ng skilled workers na pumuntang Canada. Sinabi ni Rechi Valdez, Member of Parliament for Mississauga, quote, by expanding our presence overseas, we are committed to facilitating the immigration process for those who want to visit, work, study, or migrate permanently to Canada. Nako, tunog brain drain yan, ha?
Oo, nabasa ko nga from New Canadian Media na by 2023 ang aim ng Canada ay makakuha ng 465,000 permanent residents, 485,000 by 2024, tapos 500,000 daw ang gusto nila by 2025. May plano naman pala silang mag-accept ng mga PR. Bakit ang diin ng focus nila sa pag-deport ng mga migrant workers at students na matagal nang nandito sa Canada at maraming taon nang nag-aaral at nagtatrabaho? Mukhang pinipili nila yung mga professional at tinatratong disposable yung mga workers. Alam mo, brain drain talaga. Patuloy po kayong nakikinig dito lamang sa Radyo Migrante, Toronto's Best Filipino Community Program Vibe 105. Natunghayan po ninyo ang mga balita. Ang susunod nating segment naman ay juicy na juicy. Ito ay Filipino Word of the Week with a twist, kung saan may matututunan tayong bagong salita at ang koneksyon nito sa current events. Sige Jazz, take it away. Hello everyone, my name is Jazz and welcome to the Filipino Word of the Week, where we will share a new Filipino word each week from different languages in the Philippines. Did you know that in the Philippines, there are approximately 130 Philippine languages as validated by the Komisyon sa Wikang Filipino? The main languages include Tagalog, Cebuano, Ilocano, Hiligaynon, Waray, Bicolano, and many more. We bring to you the Tagalog word Karapatan. What does Karapatan mean? In English, this word means rights. So, let's use this in a sentence. It is important that we learn what our karapatan are and fight for it. It's important to learn what our rights are and fight for it. Like migrants' rights, women's rights, so we would be able to, stand up against exploitation and be able to actually, have a say on what we are fighting for. So if you don't know your rights, then you won't be able to fight for it. Ikaw, Ems, what do you think? What's your word or sentence to share? The sentence that I'll use today is in regards to the political conditions in the Philippines and this tactic called red tagging. So my sentence is, red tagging is dangerous as targeted people often end up being harassed or killed, and with that, red tagging violates our karapatan pantao or human rights and our karapatan for freedom of expression. And often red tagging is a tactic used by the state to attack community leaders, activists, environmental land defenders, critics, journalists, lawyers, students, and many more. So that is my word example. Waynes, how about you? What sentence would you like to use? I liked how you connected it to the political condition in the Philippines. So for me, I'm actually going to connect it to the Trans Day of Visibility, which was on Friday. How on this day we want to celebrate the incredible contributions of the trans community to society and highlight the continued struggle for the karapatan of trans community. Thanks, Waynes. Yes, and with that being said, we remember Jennifer Laude, a Filipino trans woman who was brutally murdered by Joseph Scott Pemberton, who was a U.S. Marine Corps in October 11, 2014. Pemberton was in the Philippines during the U.S.-Philippine joint military exercise of that year. Yeah, and we know that Pemberton still walks free in the U.S. to this day, and we're only seeing an increase of U.S.-Philippine joint military exercises and, U.S. military presence in the Philippines. Yeah. Yeah, so using last week's word, justicia, I would just like to share that we are still calling for justicia for Jennifer Laude. Muli, maraming salamat sa pakikinig. Join us again next week to learn another Filipino word. Talagang mag-tune in ang mga kababayan natin sa segment na yan dahil it's a good way to expand our vocabulary. So maraming salamat Jazz and M. At para sa susunod na segment, lumubog tayo sa ating kulturang Pilipino. Ako si Ems, kasama nyo ngayon para sa Kulturang Pilipino.
Gusto nyo ba makadiskubre ng mga meaningful na kanta at tula mula sa ibang musikero at makata? Ang segment na ito ay magsisilbing espasyo para sa iba't performances ng mga talento ng ating kababayang Pilipino. Para sa ngayong linggo, mapapakinggan natin ang kanta ni Levy Abad na Bangon. Sige, pakinggan na po natin. The song Bangon Na is composed by Levy Abad, which is performed by Lay Garcia and arranged by Jess Bartolome. Levy is a singer, songwriter, and guitarist who considers himself as an alternative musician, playing musical pieces with nationalistic themes. He is a member of the group Music ang Bayan, together with Danny Fabela, Empiel Palma, and Jess Bartolome. Ang halimuyak ng mga rosas doon sa ating tagpuan, maging ang lilim ng mga puno ay naglaho na. Ang mga pabrika'y bumubuka ng usok, at sa bukid pestisidyo ay bumabaha. Ang mga gubat ay winasak na ng mga ganid, naglaho ng mga bundok sa pagmimihina. Ito ba ang ginhawang ating hinahangad? Winawasak ang kalikasan ng dayuhay umulad. Paano nang kinabukasan ng ating mga anak? Bangon na habang may panahon. Ang mga ilog ay nalaso ng tuluyan, at kemikal na dumadaloy sa karagatan. Masdan mo ang ulap, dating bughaw, ngayoy itim, at kamatayan na humahalo sa hangin. Ito ba ang ginhawang ating hinahangad? Winawasak ang kalikasan ng dayuhay umulad. Paano nang kinabukasan ng ating mga anak? Bangon na, kilos na habang may panahon. Nalaso ng tuluyan, at kemikal na dumadaloy sa karagatan. Masdan mo ang ulap, dating bughaw, ngayoy itim, at kamatayan na humahalo sa hangin. Ito ba ang ginhawang ating hinahangad? Winawasak ang kalikasan ng dayuhay umunlad. Paano na? Ayun, maraming salamat kay Levy Abad sa pag-share sa kanyang musika. Muli ako si M, lagi niyong maaasahan na maghahandog ng makabuluhang musika, tula at marami pang na nagdidiwang ng kulturang Pilipino. Dito lang sa Radyo Migrante 105.5 FM. Wasak ang kalikasan ng dayuhay umunlad. Paano nang kinabukasan? Sa ating pulso ng migrante, pakinggan natin ang mga saloobin ng mga sumuporta sa protest to unite against the deportation of 700 international students noong March 30, 2023.
My name is Karamji, so I'm the victim of the fraud offer letter. My name is Arin Goswami, and I'm affiliated with Naujawan Support Network. My name is Joey, and I'm an organizer for care workers with Migrant Workers Alliance for Change. My name is Jobanjeet Kaur, and I am the current member of NSN, Naujawan Support Network. My name is Renu. I'm with Fight Back. My name is Manpreet Kaur, and I'm working with the Montreal Youth Student Organization, International Youth Student Organization, and the Naujawan Support Network. My name is Sarome Rowe. I'm an organizer at the Migrant Workers Alliance for Change. We're outside of an immigration office at Victoria Street. There are 700 students plus being deported for having fraudulent offer letters that were provided to them by a fraud in India. They've lived here, they've worked here on that basis, and now they're finding out that they were scammed and they're being forced to pay for that. After spending 4 to 5 years here to spend their money, their time, their services, even in COVID time, in bad time when there is a labor shortage in Canada, they paid so much in this country. So it is not right if someone or Canada government to give the deportation to the student. Hundreds of students actually are facing deportation for something they were not even aware of until lately, and they are being accused that they misrepresented themselves into the country. To enter the country, they misrepresented their case. So they're here to fight because they were done wrong by their consultants and the immigration. Could you please tell us why you're here? So basically, we applied a visa from an agent from India. So he done a fraud with us. He used a fake offer letter which we are not known to. We got a CBSA letter that indicates that we came in Canada by a fake offer letter. We really don't know that why did he done with us, because the agent did fraud with us. We're in front of the Immigration Refugee Board calling on Prime Minister Trudeau, Immigration Minister Sean Fraser, and Deportation Minister Marco Mendocino to stop the deportation of the 700 international students who are right now going to be torn apart from their communities and their homes, to stop all deportations and to ensure a regularization program that is uncapped and grants permanent resident status and not temporary exploitative permits without exclusion and without delay. They paid so much in this country, so it is not right if someone or Canada government to give the deportation to the student. We just want to remove or stop this deportation charges so student can live smoothly here. We're calling the government to stop the deportation and stop victim blaming. You know, like there's no point in blaming the victims because both sides need to take responsibility. It's also the CBSA that is at fault because they did not check their documents, and after having the students here live their life, establish their lives, their community, and suddenly you will take away everything that they have built in Canada just because of your failure to check the documents that is supposed to be checked before coming in Canada. And plus also the government allowing these recruiters and agencies to trick all these international students and other migrant workers to be exploited in this way, you know. The government should come forward and take a step in to see that they are not the culprits here. They're just the victims who are trying to make their life livable in the country where they came a few years back, putting all their economic, financial, and emotional, you can say, they have done everything for them. They even paid the taxes. They are living like every other resident. So they want government to do justice by them. The immigration officer, he didn't check the file properly. I can say that because the processing time is 2 to 3 months. It's also the fault of immigration, I can say that. And we are hoping that immigration can give us a chance to represent ourselves. We need to fight together as working class people, call out the system for what it is, as capitalism. I just want to request them that they should not be afraid. They just should come forward, fight for what is rightfully theirs, and also for the community to positively support these students, because at the end of the day, we make this country a better place. The society at large doesn't know that this is happening. The only time they find out that things like this is happening is when they are walking by this intersection that we have decided to protest at. I don't know what the solution to that is. What the solution to that was for me was getting involved in grassroots organizing. I hope others, hear this and do the same. At the end po ang ating Pulso ng Migrante sa linggong ito. Thank you to those who attended to support the protest to unite against the deportation of 700 international students on March 30th, 2023 and shared their thoughts with us.
Patuloy po kayong nakikinig sa Radyo Migrante dito sa Toronto's Best Filipino Community Program, Vibe 105. Huwag kayong aalis mga kababayan. Makakasama natin muli si Lourdes Dela Peña, isang babaeng Pilipinong migranteng manggagawa dito sa Canada na nagmula sa pamilyang magsasaka sa Pilipinas. Mapapakinggan natin yan after the break. Ayan, ako po ang inyong host, si Waynes, para sa ating Pinoy Tayo segment o Pinoy Talakayan at Usapan. Dito natin mapapakinggan ang talambuhay ng ating mga kababayan na migrant workers, international students at iba pa. Halina't pakinggan natin ang fresh na perspectives ng ating mga kababayang Pilipino. Last week, napakinggan natin ang part 1 ng interview ni Amihan kasama si Ate Lourdes. Nalaman natin ang mga personal niyang stories katulad ng kung paano siya nakapunta sa Canada, anong kabuhayan ng kanyang pamilya na nabibilang sa peasant community sa Pilipinas, at ano ang struggles at hardship na kanilang hinarap dahil din sa kakulangan ng suporta galing sa gobyerno. Pati na rin ang mga polisiya na hindi rin nakatulong sa kanila dahil sa mas tumugon ito sa interes ng mga dayuhan kaysa sa mga interes ng Pilipinong magsasaka. At lalo na huli nating napakinggan dun sa interview na kung ano yung karanasan nila nung nagkaroon ng mga natural disasters tulad ng mga typhoon at ano yung epekto noon, 'di ba, sa mga pananim nila, produkto. Doon natin talaga nakikita kung ano yung pinagdadaanan ng mga magsasaka sa Pilipinas, pati na rin kung paano naapektuhan ang migrant worker dito sa Canada. So for this week, aalamin natin kung ano ang mga demanda at calls to action at mga solutions ng mga magsasaka sa Pilipinas, pati na rin ng mga migrante dito sa Canada para sa pag-unlad ng kanilang pamumuhay. Sige po, pakinggan natin. Dumako naman tayo sa specific questions. So, nabanggit niyo ho na ang pamilya ninyo, ang mga magsasaka. So, ang una kong katanungan sa inyo, bakit po hindi sustainable na mag-import na lamang ng mga pananim, prutas, or palay galing sa ibang bansa? Dahil sa aking palagay, no, dahil ang ating bansa ay isang agrikulturang bansa, no, kaya lahat halos ng mga mamamayan natin ay mga magsasaka. So, lalo na kami, yung lugar namin sa Tarlac is talagang halos magsasaka yung kinabubuhay ng mga tao. So, mas maganda sigurong paglaanan ng pansin o tulong ang mga magsasaka dahil lang ang ating bansa ay halos magsasaka nga. Sa bawat isang kilo na ini-import mo ay nanakawan mo sila ng 1 kilo sa kanilang dapat na mabenta sa ating mamamayan. Tapos nababawasan ang benta o maaaring kitain ng ating mga magsasaka dahil kalaban mo nga ay importasyon na nakukuha sa murang halaga o nananaig yung kaisipan na basta imported, mas may quality, di ba? Mas may kalidad. Kaya binibili o tinatangkilik ng mga tao. At napakamahal ng mga ginagamit ng ating mga magsasaka. Kaya natatalo sila dito. Dapat tuunan ng pansin kung paano mapaganda o mapabuti ang ani o mapababa ang presyo ng mga pataba. More than double yung mga ginagamit nilang mga binhi, abono o pataba, pesticides, ganun. 2 season tayo sa Pilipinas. No? Alam ng farmer kung kailan siya mag-i-start ng kanyang pagtatanim. So ngayon, hindi mo alam kung anong month ka talaga mag-start. So kailangan, pero dahil nga yun ang season na tag-ulan, ang mga magsasaka ngayon, nag-i-stick sila sa month ng July to August na mag-start na ng pananim. Tuyo pa yung lupa. So kailangan nilang magpatubig ngayon. So ang nakakaano pa sa mga magsasaka ngayon ay kailangan nila ng patubig at ang mahal ng krudo ang tawag namin, yung gas para doon sa patubig. So dagdag gastos na naman. Dagdag gastos talaga.
Law. Para lang din po ma-explain natin sa ating mga tagapakinig, ang Rice Certification Law po, or tinatawag natin na RA 112 of 3, yun po yung inalis na ng gobyerno ang limits sa pag-iimporta ng bigas o ng kahit anong ng rice po. Opo. So, ang ibig sabihin nito, yung mga traders natin, maaari silang magdala sa bansa natin sa Pilipinas ng unlimited volume ng rice. So, ngayon wala na ho tayong limits. At sinasabi ho ng mga nagpatupad nito na nakakatulong ito para sa ating magsasaka. Pero paano? So, ang sinabi nila, ang nakalagay sa Rice Certification Law, nandito yung Rice Competitive Enhancement Fund, na nagsasabi na ang may bibigyan ng 10 billion daw ho ang ating mga farmers para makatulong sa kanilang pagiging competitive sa ating ekonomiya, na kagaya ng pagtutulong ng quality seeds, training, at saka mechanization. So, malalaman natin kay Ate Lourdes kung may natatanggap ba ang kanyang pamilya na tungkol nga dito sa Rice Certification Law. Totoo ba na nakakatanggap ang ating mga farmers ng tulong pinansyal para sa kanilang pagsasaka? Sa araw-araw na pagkausap ko sa kuya ko, no? Hindi araw-araw, pag may time. Busy mo tayo. Busy pala tayo. Ang sabi niya, meron daw silang binibigay na subsidy. Subsidy ang tawag niya para doon sa binhilang. Binhilang, Oo. Paano naman ang abono? Ang pestisidyo? Ang mas mahal ang abono Yung paano mo mapapalaki ang binhi, maitatanim ang binhi. Kung yun doon lang nila bibigyan sila ng subsidy o tulong, di ba? Kasi yung nakalagay dito, na pati daw ho training, nakakatanggap po ba ng training ang kuya ninyo? Wala. Kasi yung mga sinasabi nila, parang hindi ho natin nakikita. May nilagay po sila dito na yung sa seeds, which is masaya naman ho ako nalaman na tumutulong sila doon. Pero kagaya na ho na nabanggit ninyo, hindi lang naman natitigil sa seeds ang pagtatanim. Marami hong mga renta din dyan kailangan natin. So, yung training ho, hindi po, wala pong training. Wala akong naririnig na training na sinasabi niya. Pero meron naman silang may pa-meeting na buo may naririnig ako na may pa-meeting sa barangay, meron daw ibibigay na ganto, ganyan. So, aalamin ko pa, pasensya na mga kabayan kung ano yung mga ginagawa nilang yan, no? Hopefully, sana nga binabalik sa ating mga mamamayan at magsasaka itong mga to. Pero kung may nangyari nga ganun, masasabi yun ang kuya ko dahil tanong ako ng tanong. At saka ako kasi kung makikita natin, ang nakalagay dito ay 10 billion annually. So that means taon-taon. Parang hindi naman natin nararamdaman yata ang 10 billion kung sa seeds lamang napupunta at kagaya ng walang mechanization o pagtulong sa makinarya ng ating mga magsasaka. Paano kayo bilang migrante sa Canada naapektuhan ng sitwasyon sa Pilipinas? Kagaya na rin ng mga nabanggit ninyong struggles. Para sa akin, no, dahil nga pagsasaka ang kinagisnan kong kabuhayan ng pamilya ko na may ilang hektarya lang ng lupa, ay patuloy pa rin ang pagtatanim ng kapatid ko. Ngunit sa mahal ng mga gamit sa pagtatanim, gaya ng binhi, pataba, abono, pesticide at krudo na gamit ang patubig, ay sinusuportahan ko ang pampuhunan. Kesa naman mangutang pa sila sa kapitalista, no? Na may malaking tubo. So, kaya kadalasan, resibo na lang o pinagkwentahan ng gastos ang natitira pagkatapos ng anihan. Pero okay lang sa akin, kesa naman malunod sila sa utang, no? At yung pambayad paulit-ulit lang ganito. Dahil wala kang kapital, uutang ka, tapos pag umani ka, makakabayad ka. Kung hindi ka nakaani ka, gaya nga na nangyaring mga bagyo na paano na, diba? Lulubog at lulubog ka dyan. So, pag dumami ng dumami ang utang mo, ang utang ng magsasaka
magsasaka sa Pilipinas, kagaya ng kuya ko, kung dumami kung wala akong suporta sa kanila, dadami at dadami ang utang, magiging collateral ngayon ng lupa namin. Ganon siya. Kaya, di ba nga, affected ako dahil pag nawala yung lupa na yun, mas malaking problema. Hindi ko kayang masuportahan lahat sila. So talaga kung tumutulong tayo kaya tayo apektado. So para sa pagtatapos, ito na ang uling tanong natin dito sa Radyo Migrante. So meron po ba kayong gustong ibahagi sa ating mga kababayan na nakikinig ngayon? Pandagdag tanong na rin ano ang mga maaaring gawin ng mga individual o organisasyon para masuportahan ang mga migrante sa Canada, maging pati na rin ang mga magsasaka sa Pilipinas? Okay, no? Sa ating mga kababayan, lalo na yung mga overseas workers na may mga magsasakang pamilya man o ordinaryong mamamayan na kumakain ng kanin at gulay, tulungan natin ang ating mga magsasaka sa Pilipinas na tangkilikin ang mga local na produkto. Huwag tayong madala sa mga imported na yan. Parehas lang ang lasa niyan. Kasi, di ba, mas masarap ang kakainin natin kung yung local na pinaghirapan ng ating mga kapwa Pilipino ang ating kakainin, no? At sa parte naman ng bilang migrante, miyembro ng migrante, suportahan po natin mga kabayan ang mga kampanya at sinusuportahang kampanya ng migrante tungkol sa rights and welfare ng ating mga kababayang Filipino, katulad ng regularization for all, lalo na dito sa Canada. Kagaya ko nga na naging undocumented, until now struggle pa rin para inaayos ang aking papers dahil nga legal akong pumasok dito at nawalan ng status dahil nga nagtiwala ako sa isang recruitment agency na sabi niya bibigyan ako ng trabaho, nagbayad ako ng nagbayad, pinagtrabaho niya ako ng pinagtrabaho ko saan at naging lalo na sa mushroom farm. Tapos yun pala ginagamit na lang niya ako. So, naging undocumented ako without my knowing, no? Kaya, supportahan po natin yung mga programa na Migrante Canada, ng regular, at saka ng kanyang mga sinusuportang kampanya, katulad ng regularization. Supportahan din po natin dahil lahat ng mga OFWs, bago makarating dito, ang dami-dami nating mga kailangang ayusing papel sa Pilipinas na hindi naman natin nagagamit dito pag nasa ibang bansa na tayo. So, panawagan po ng Migrante Canada, suportahan ang pagtutol sa mga state exaction tulad ng PhilHealth, SSS at Pag-ibig at kung ano-ano pa na dagdag pahirap lang lalo na sa atin dito. Yung instead na ipadala na natin sa ating mga mahal sa buhay na kailangan ng ganito ganon, ibabayad pa natin dahil may monthly contribution tayo, no? Yung PhilHealth, hindi naman natin magagamit yung PhilHealth dito. Bakit kailangan natin magbayad, di ba? Yung pangatlo, suportahan ang panawagan ng land distribution sa mga magsasaka at magkaroon ng programa ang ating gobyerno for development ng ating ekonomiya gaya ng kawalan ng trabaho sa Pilipinas, kawalan ng lupa at dahil dito napipilitang lumabas o magtrabaho sa ibang bansa ang mga Pilipino kagaya natin. Kaya ang dalawang panawagan ng Migrante Canada ay genuine land reform at national industrialization. Yun pong trabaho sa Pilipinas, hindi sa labas, no? Ang hirap mawalay sa mga mahal natin sa buhay. Kaya suportahan po natin ito mga kabayan, no? Para din sa mga nakikinig na baka hindi alam kung ano ang Migrante Ontario, Migrante Canada, ano ho ba ang organisasyon na ito? Ang
umuwi sa ibang bansa. Yun. So ano po yung mga ginagawa sa migrante? Meron po ba diyang makukuha mga resources? Ano po mga maipibigay ng migrante sa ating mga kababayan na nagtatrabaho sa labas ng bansa? Kagaya ko po, no, dahil nga, yun, parang naging ako ng takot ako noon na lumabas man lang, kasi alam kong dito sa Canada, pag naging out of status ka, baka bigla ka na lang hulihin ng mga otoridad, no, ng CPSA or whatever. So takot ako noon. Then na ipakilala sa akin nung kasama ko ang migrante, and then in-educate nila ako about my rights, na kahit na naging undocumented ka dito, may mga rights ka pa rin as long as na hindi ka gumagawa ng mali, no? So through education, ayun, naging okay ako ngayon. Hindi na ako natatakot na lumabas, na magsalita, na alam mo yon, kasi natutunan ko through education talaga, at saka yung ng root cause kung bakit ako nandito ngayon, no? Bakit tayo nag-a-abroad? Bakit kailangan, ang daming problema na hindi na nasasabi ng ating gobyerno, na hindi alam ng ating mga kababayan kung ano ba talaga ang nangyayari sa atin, yung totoong nangyayari sa atin. Kaya yun po, mga kababayan, inaanyayahan ko po kayo na lumahok o sumali dito sa Migrante Canada. Migrante North York especially, dahil nasa Migrante North York po ako, para sa tamang education or information kung bakit nga tayo nandito sa labas ng bansa at naghihirap na maiwalay sa ating pamilya. So maraming salamat po sa inyong oras ngayon, Ate Lourdes. Na-appreciate po namin kayo. It is a pleasure to have you here at Radyo Migrante. It's more pleasure to me. Maraming salamat po at mabuhay ang Pilipinas. Itong rice terrification law na nabanggit, sa pagkakakwento ni Ate Lourdes kung paano naaapektuhan ng mga magsasaka, makikitang hindi talaga siya ginawa para mag-benefit ang mga lokal na magsasaka. Nalulugi sila ng sobra dahil sa mga kakompetensya nilang mga imported na bigas na binibenta ng mas mura. Tapos yung mga magsasaka, hindi pa nakakatanggap ng sapat na suporta galing sa gobyerno, tulad nga nung sabi ni Ate Lourdes. Ang hirap naman maging magsasaka sa Pilipinas, no? Oo, naalala ko rin, sabi pa ni Ate Lourdes, yung sinabi niya, kung wala akong suporta sa kanila, dadami yung utang, magiging collateral ang lupa namin. Maging affected ako dahil sa nawala yung lupa na yon, mas malaking problema dahil di ko kayang suportahan sila. Yan ang sinabi niya. So kapag tumaas ang yung mga produkto sa Pilipinas tulad ng krudo at mga pagkain, ibig sabihin ba nun, tataas din ang mga pangangailangan ng mga kamag-anak niya? Mas tataas ang kakailanganin niyang ipadala? Oo, kaya itong sa pagkakasabi niya nga, itong kawalan ng lupa at suporta sa mga magsasaka ay isa talaga sa mga problema na nagre-resulta sa sapilit ng pagtatrabaho sa ibang bansa. At dapat talagang tugunan niya ng gobyerno para mabawasan ang mga nangangailangang mag-OFW at nang mapaunlad na din yung agrikultura sa sarili nating bansa. Tama. Maraming salamat muli sa inyong pagsubaybay sa aming segment. Ako po si Waynes, naghahatid sa inyo ng fresh na perspectives ng ating Pinoy, talakayan at usapan o Pinoy tayo. Maraming salamat muli sa pakikinig at maraming salamat kay Ate Lourdes de la Peña ng Migrante, Ontario. Nakikinig kayo dito lamang sa Radyo Migrante ng Vibe 105 FM. And that brings us to this week's community announcements. Let's stay updated on what's happening sa ating community. Ito ang mga events and announcements for the month of April and May.
Para sa buong buwan ng April, ang PhilCasa or Filipino-Canadian Students Association ay magkakaroon ng workshops at events tuwing Lunes at Miyerkules. Ang nais ng PhilCasa ay magsilbi itong tulay patungo sa mas malalim na pagkilala sa sarili bilang isang Pilipino at pagkilala sa makulay at mayabong na kultura ng Pilipinas. Oo, at isa sa mga workshop nila actually ay sa April 10 ng 8 p.m. Iho-host ito ng Anak Bayan, Canada. Ang pangalan ng workshop ay Roots of Migration, Roots of Resistance, History of Filipino Youth Activism. So, ang workshop na yan ulit sa April 10, Lunes ng 8 p.m. at sa online naman siya. So, sali lang kayo. So, para sa karagdagang impormasyon at para sa iba nilang workshop, bisitahin ang social media ng PhilCasa o FILCASA. Maraming salamat, Waynes, para sa impormasyon na yon. At sa susunod na community announcement, sa May 4, from 10 a.m. to 3 p.m., the Filipino Center, in collaboration with Filipino-Canadian Hygienists Society and Alliance of Canadian Dental Hygienists, are running a free dental hygiene clinic. Let me repeat that. A free dental hygiene clinic at 4395 Shepherd Avenue East in Scarbs. Grabe, libre yan. So, paano naman mag-RSVP para magkaroon ng appointment? Oo. So, our kababayans can either visit Filipino Center Toronto.com, click on events, then on 2023 event schedule, you can RSVP there. Or sa mas madaling paraan, you can actually call the Filipino Center Toronto at 416-335-0485. That's 416-335-0485. Interesado ba kayo na maging bahagi ng Radyo Migrante? Halina't sumali sa Radyo Migrante Collective. Kung nais niyong maging volunteer, maaari kayong sumali sa mga pagsasanay at iba't ibang training na ibinibigay ng programa. Ang mga bukas na posisyon ay board operator, tagapagbalita, reporter or correspondent, tagapagsaliksik, researcher at social media archivist. Sumulat lamang sa aming email sa radyomigrantefm@gmail.com o pumunta sa Radyo Migrante Facebook page para sa iba pang karagdagang impormasyon. At dito nagtatapos ang isa na namang makabuluhang episode ng Radyo Migrante sa tulong ng mga kababayan natin na bumubuo ng Radyo Migrante, kay Ate Lourdes de la Peña ng Migrante, Ontario, at higit sa lahat sa inyo pong mga nakikinig sa Radyo Migrante tuwing linggo mula 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Maraming salamat po. At para po sa ating huling awitin, pakinggan po ulit natin ang migranteng Pilipino ni Carl Ramirez. Hanggang sa susunod mga kababayan, muli, Mabuhay po kayo at mabuhay ang bayang Pilipinas! Mabuhay ka.